Napakasaya naman ang araw na ito, Ate Beth. Nakatikim ka na ng scramble. Ice scramble. Wow. Ice scramble. Scramble. Napakasaya talaga ng araw na ito, Ate Beth, dahil kasama natin si Miss Ann Castillo at si Mr. Jao Nasis. Siyempre, tinanong ko na sila kanina kung mag-ano sila. Oo, mag-ano nga ba sila? Ano nga ba kayo? Boyfriend. Wow! Ilang years na kayo nagsasama? Na maging boyfriend at girlfriend? Na boyfriend, girlfriend. Mag-11 years. Wow! Amazing. 11 years tong So, sino may helmet? Investment po yun. Investment. I love it. Nakakatuwa naman. Of course. What's taking you so long? We started young, siguro. Yun po. Bata pa sila kung... Pero nakakatuwa kasi may negosyo na sila kahit bata pa lang. And of course, kaya sila nandito ay dahil magluluto sila for kuya, di ba? Yes. Ano ba ang lulutuin ninyong dalawa ngayon? Chao Fan. Chao Fan. Ako, paborito nating lahat ito. At I'm sure gustong-gusto rin niya ni Kuya Daniel. Kaya ano ba yung mga ingredients na kailangan natin dito, Miss Ann and Mr. Jao? Siyempre, rice. Next, yung garlic. Kangkong. Ground pork. Soy sauce. Salt. Pepper, ham, and sugar na isasama natin with the soy sauce. Okay. At paano naman gawin ang Chao Fan? Okay, so... Procedure. So yan, una yung oil muna, tapos i-add natin yung garlic. And after that, sama na rin natin yung carrot para masarap yung lasa na rin niya. Then yung kangkong naman para medyo maluto na kagad yung veggie natin. Yung kangkong leaves and stem, no? Yeah, magkasama siya. Iwain na maliliit, okay? So yan, maganda yan for the kids especially kasi colorful. yeah, colorful and gulay talaga. Madadaya sila. Yeah, madadaya Hindi gulay sila. kasi maliliit. Yun yung maganda dyan sa Chao Fan. Next, add na natin yung meat, yung ground pork. Actually, pwede naman beef din or ano. Fish. Yeah. Chicken. Actually, Chao Fan's good kasi pwede rin gamitin kung ano yung leftover from last night. Yan. Or from, yan. We added Ano pa some yung ham. nilagay mo? Ham. Yeah. Next, yung rice na. So, yan. Continue lang ng pag-stir fry yan. There. Tapos, add na rin natin yung soy sauce. Yun pala, may soy sauce pala to. And then, imimix lang natin. Yeah, continue lang ng pag-stir. Yan, sugar. Para timplahin muna yung lasa. So, mas maganda siyang... Napakasarap naman ito. And yung pepper, yan. If ever, pwede rin magdagdag ng salt just to add taste. Yan. Ano mas masarap na gawing Chao Fan? Yung bagong saing na kanin o yung leftover from refrigerator? Kasi pwede rin both, no? Yeah. Pwede rin. Pwede. Depends naman siguro sa taste na lang ng person. Ako, mas maganda yung Bagong saing. yun luma. Ako din. Mas gusto ko yung galing There's sa some taste, ano, kapag yung vintage yung gamit At mo. saka mas madaling maghiwa-hiwala yung kanin mas kapag madali. hindi bagong saing. Saka masarap yung bite. Pero Ate Beth, si Miss Ann at si Sir Jao, meron pang ibang mga dinala dito. Ano ba ito? Itong dalawa na ito. What's this? Okay, so nagdala po kami ng Bicol Express. Wow. At saka po, lumpiang gulay. Lumpiang So, gulay. we're really heavy eater kasi talaga sa breakfast. So, we really do rice and ulam. Ayun. Pag Pinoy talaga, no, there's always rice. Whatever Yeah. time of the Yeah. day. Kailangan talaga yan, di ba? So, ano pa bang ibang dala nila sa atin? I think, okay, yan. So, we have, of course, the Chao Fan, the Bicol Express, and, what's that? Lumpiang gulay. Lumpiang gulay. Oo, Masarap talaga ito. Saan ba kayo pwedeng makontak? Pwede niyo po kami i-contact din po dun sa business namin. So, if you want to spice up your parties and you want to rent party food carts, we do have food carts. Marami pong choices. You can visit our Facebook page. It's Happy Piggy Carts. And we also have an Instagram account, Happy Piggy Carts din. So, if you want to contact us, message nyo lang din kami sa Facebook. And may number naman din doon na you can message or call. Ayan. Doon ang galing, Kika, yung ice scramble. Scramble Saka natin. syempre yung kinakain nating popcorn kanina. Oo. Kanina pa, habang
nagkwekwentuhan kami dito, amoy na namin. Napakasarap Ako talaga. pagpasok ko pa lang naamoy ko na. Sabi ko, amoy popcorn. Diba? Sabi ko sana ganito na lang araw-araw, ano, hindi Yummy. pa-breakfast. Nakakakain ka na. Siyempre, Kiki, meron tayong mga cakes dito. Saan ba galing itong mga cakes natin? Yes, so gusto natin magpasalamat ha kay Miss Joy Torres. Maghakot of Pages and Lattes at ang kanilang contact number ay 0917-300-4108 at pwede nyo silang makontakt sa FB, sa Instagram at sa Twitter at Pages and Lattes. At yung email nila, Ate Beth, ano ba? Oo, pagesandlattes@gmail.com. N, hindi N. Yes. Pagesandlattes@gmail.com. At maraming salamat din kay Chef May Impas. Ito yung chef natin kahapon. Oo, for our reality cake and cupcakes. At pwede nyo po sila makontakt sa Facebook at Velpas Custom Cakes and Party Needs. At sa Instagram naman po, Velpas Cakes at ang kanilang contact number ay 0977-097-3037. And syempre, maraming salamat din kay Chef K. Santos. At pwede nyo silang kontakin, pwede nyo siyang kontakin. I think may mga cakes din ba? Napadala si Chef K. Santos. Tawagan nyo lang po or i-text siya sa 0933-133-4699 o kaya sa kanilang Facebook page, MC Cakes and Sweets. Oh, napaka-jam-pack talaga ng araw natin Of course, ngayon. it's a special day. Oo, kaya Miss Ann and Sir Jao, meron ba kayo mga gustong batiin? Mga pasalamatan? Family and friends? Family and friends. Hi, family and friends. My mom, she's watching right now. Hi, Mom. Hi, Mom. Si Mami boto naman sa inyo. Ay, 11 years na eh. Tagal na, di ba? Oo, nakakatuwa naman. Ikaw naman, Sir Jao, do you want to greet anybody? Friends and family, hello. Hello. It's your Yun first lang. time here? Yeah. Oh. Ay, welcome. Pero Babalik is this your kayo, naku, kailangan magbalik talaga sila. I love it. Maraming salamat, Thank Miss you. Ann and Sir Jao, for our food for today. Ayan. Tara, Ate Beth, ilagay na natin ito sa dining table. Ilalagay ko na ito sa chan ko. Oo. Let's do this. Thank you. Thank you so much. Thank you.